Hello, welcome to 15yr.old in the Philippines. It's raining here. Oh, we have a little boy na magchainsaw. Yan. 15 years old pa lang. Magaling na siya magchainsaw. Yan, maglagay na si Dudong o gasolina. Yan, wala siyang katulong. Siya lang mag-isa. Yan, marami nang nasinso si Dudong. Kahit umuulan, nagsisinso pa rin yan. Ready siya mag-sinso. Yan, si Dudong. Kahit umuulan, sinso pa rin. Wow, ang galing ni Dodo. Ang galing niya.